what's up? Welcome back to my channel. It's me, Rain. So for today's vlog guys, it's January 27, 2021. Opo guys. So, yun, pupunta ko ngayon ako sa palengke. So, gusto nyo sumama, tara, sasama ko kayo. And tingin tayo kung ano mabibili natin sa palengke guys. Kung ano mauulam natin. Yun. And after this, pagkagaling ko ng palengke guys, tayo ay mag-general cleaning sa kabilang bahay. Sa bahay ng parents ko, yung mga gamit ko doon na iwan for almost 9 years. Nakatambak doon guys. So, titignan ko kung pwede pa siyang gamitin or aayusin ko guys. So, itatapon ko na yung mga hindi pwedeng gamitin na guys. So, yun. So, punta muna tayo sa palengke and maningin tayo kung anong bibilhin. Saka tayo mag-general cleaning. So, stay put and watch and learn. Yeah. May CR na din guys. Yan lumahan na kami ba yan? 80 din? Magkano ang dalaw? Pwede mami. Ang bang kutaan? Ha? 280. Magkano ba ang ganyan? Magkano yung kanaran? Magkano ba siya? Ay, resto mo sa Walang buhay. Loaded. Oo nga, mga bata. A few moments later. And we're home. Fresh from the market, guys. Fresh from the market. Pinamura tayo, guys. Okay kayo! Itlog 1 dozen. 170. Tato 17 pesos. Corn flakes 17 pesos. Corn beans original 10.50. Dalawang canton big 15 isa. So 30 pesos. Patis 15 pesos. Kadena ng aso guys. Yung manok 1 kilo 180. Tapos baboy isang slice 70 pesos. At eto guys, ang na-miss ko tofu 20 pesos tatlong peraso. So yun guys, tapos na tayo mag-haul ng ating mga kaunting pinamili guys, mga chichirya and pagkain for lunch guys. So yun, so magpalit lang ako ng damit or maghubad lang ako ng damit kasi puti ito guys. At simulan na natin ang paglilinis doon sa kabilang bahay. So tara, maglinis na tayo guys. Yeah. Meanwhile, Nilinis ko na yung mga yung mga nadidining basura.
Ha? Hindi, yung aking mga naka-stock din eh. Itong taon nang naka-stock din eh, lililis. Yan guys, pwede pa itong magamit dito kasi may inano. Oh no! Itong pantalon. Gato na guys. Guys, siguro mga 9 years na hindi nabubuksan. May shampoo pa guys. Gusto pa ba itong palmolive na to? May laman pa siya guys. Nine years. Mga placemat guys. Mera. Diba? Yung box ng aking ganyan guys. 7,000 ang bili ko dito. 2011 7,000 pesos. Dito sa baba may laman. Wala. So yan. Linis ulit. So guys, ito yung mga ilan sa mga nakuha ko guys. Ito oh. Tagal ko na yung hinahanap, naka-stock lang pala dun. So ito, kagamitin ko ito sa pag-vlog. So itong handycam guys. Matatagal na to guys. Tatry ko lang kung gumagana pa para ma-play ko yung mga old tapes namin. So, tina-charge ko lang muna guys. Yun.
ba may pera sa basura? 3,000 whoop-whoos So, later. there you have it, ladies and gentlemen. Tapos na tayo sa ating pag-general cleaning, guys. Yun. Shoutout muna tayo sa aking batch for guests. So, yun guys. So, yun. Mahaba-haba ang ating naging paglilinis, guys. Kasi halos buong maghapon tayo naglinis, guys. So, naitapon ko na yung mga hindi na kailangan gamit, guys. Sumubo na tayo doon. Meron naman tayo mga nakitang found treasure tayo, guys. Tulad nitong tripod, tsaka yung handycam na pwede natin mag-video ng mga pics. Long time ago, 15 years ago, not 12 years ago, 9 years ago. So, hindi ko na natapusin ang aking video, guys. Kung nagustuhan yung video na to, please do subscribe, like, comment down below, and push that notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Always remember that every gising is a blessing, so be blessings to others. Bye-bye, sightseeing!